Ayan, good morning kabukid. Ayan na yung ginawa ni Dana natin kahapon. Ayan, nalinis na po niya, nabungkal na po. Ayan na po yung kalabasan niya. Ayan. Maraming salamat sa inyong suporta kabukid. At ngayon ay paalis na si Dana sa trabaho niya. Ayan. Ay, ingat Dana. Ayan, itira siya. Ayan na yung mga palayan. Ayan, tayong-tayo po sila.